Muli, magandang umaga po sa ating lahat. And welcome to the First Presbyterian Church of Pasig Church at Home. Alam niyo po, ang araw na ito ay araw ng ating pagsamba, papuri sa ating Panginoon. And we have all the reason to rejoice. We have all the reason to thank God because God is good all the time. Pasain po natin na Psalm 100. Okay? Verse 1 Shout for joy to the Lord, all the earth. Worship the Lord with gladness. Come before him with joyful songs. Know that the Lord is God. It is he who made us. We are his. We are his people, a sheep of his pasture. Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him and praise his name. For the Lord is good. and His love endures forever. His faithfulness continues through all generations. Do you agree dito sa Psalm 100? Do you agree that God is good and is good all the time? This time, let's uh, join hands together and let us just thank the Lord. Okay? Puong pamilya, hawak kamay. Sige po. At tayo po'y manalangin sama-sama. Panginaming Diyos, maraming salamat po sapagkat Ikaw ay kasama namin. Kahit sa kalagitnaan ng pandemic na ito, ang pagpapala mo ay ibinubuhos mo sa amin. Salamat sapagkat Ikaw ang aming nagbibigay ng kagalingan ikaw ang nagpo-provide ng lahat ng aming pangailangan. Maraming salamat sapagkat may pagkakataong po kaming sambahin ka sa spirito at katotohanan. At sa umagang ito, nawa ay magkakaisa po kami na pasalamatan ka, papurihan ka, pakinggang ka, at sama-sama po kaming susunod sa iyo at maging ilaw ng sanlibutan. Inihiling po namin ang iyong banal na spirito na siyang kikilo sa amin, magtuturo sa amin, magbibigay sa amin ng katalinuhan. Gamitin niyo po ang inyong lingkod upang maipahayag ang iyong mensahe na may kapangyarihan at merong kaliwanagan. Maraming salamat po sa iyo o Diyos. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen. Napakainam po na tayo'y nagbibigay ng papuri sa ating Panginoon, araw-araw at sa lahat ng circumstances At uh, ang araw na ito ay uh, ano bang tawag yun? November 1 ano? Ito yung tinatawag na araw ng undas or yung All Souls Day Or araw ng mga patay Actually, hindi dapat araw ng mga patay, araw dapat ito ng mga buhay Sapagkat marirealize po natin na salamat sa Panginoon sapagkat tayo ay nabubuhay pa at hindi tayo naniniwala doon sa celebration ng Halloween. Sapagkat ito po ay uh, hindi dapat celebrate ano? tungkol sa mga multo, tungkol sa mga patay. Pero it's should be, today should be a celebration of life. And we just have to remember yung mga mahal natin sa buhay. At tuwing undas, nung tandaan ko nung bata kami, ay nagsisindi kami ng kandila at nag-iikot kami sa buong simenteryo at nangungolekta kami meron kaming lata at uh, doon namin kinokolekta yung mga mga natunaw na kandila. Okay? So, mga galing yan sa ilaw. Bakit nga ba nag-iilaw? Ba't, bat nag nagsisindi ng kandila? Ang sabi nila, ito ay para bigyan ng liwanag ang mga patay. Pero actually, hindi na talaga dapat magbigay ng, bigyan sila ng liwanag. Ano? So, patay na sila. Hindi na nila kailangan ng ilaw. Ngayon, pag-usapan ulit natin ngayon ay tungkol sa pagiging ilaw. Okay, Fruit of darkness versus fruit of light. We are the light of the world. Yun po yung ano, uh, napag-usapan natin at pangatlo po sa series na ito uh, tungkol sa fruit of darkness ver versus fruit of light. At ang message nito ay pinamagatang kong uh, light bearers. We are light bearers. Balikan po natin ang uh, Ephesians chapter 5. Ito po yung ating pag-uusapan again. Ephesians chapter 5 verses 8 to 21. Sa verse 8 po, konting review lang po. For you were once darkness, but now you are light in the Lord. Therefore live as children of light. Sinasabi dito, dati daw tayo ay nasa kadiliman. Subalit ngayon, tayo ay nasa ilaw. Ilaw sa Panginoon. Kaya dapat tayo mamuhay bilang anak ng ilaw live as children of light and we are light bearers okay we promote light di ba meron sa olympics uh, torch bearers meron sa kasal yung bible bearers ano po yung dala-dalala torch dala-dalala bible at tayo dala, dala natin ay ang ilaw ng ating panginoon because we are children of light. Therefore, we are light bearers and we are to promote light. We must bear the fruit of light. Verse 9, Ephesians 5, 9. For the fruit of light consists in all goodness, righteousness, and truth. Ito po yung prutas ng ilaw. Meron daw bunga ang ilaw. Goodness o kabutihan, hindi kasamaan. Righteousness, ito yung katuwiran at hindi kamalian and truth. Ito yung katotohanan, hindi kasinungalingan. Ito yung dapat daw nakikita sa atin. Kabutihan, katuwiran at katotohanan. Ito po ay ang karakter, ito ay katangian ng ating Diyos Ama. Kara kara karakter din ito ng Diyos Anak si Kristo. At ito rin dapat yung ating character. Siyempre, katulad tayo ng ating ama. Like father, like son, or like daughter. That we should bear the fruit of light. Okay? So, how can we live in all goodness, in all righteousness, and in truth? How can we live in the light and bear much fruit of light? Or, How can we function as light bearer? Ano po ba yung functions natin? okay? Bilang light bearers. Tagadala daw tayo ng ilaw. So, ito pala yung trabaho natin. Dapat pala parati tayong nagniningning. We are the light of the world. As Jesus Christ is also the light of the world. Konting, again, review po. Kasi we have nine points, ano? a function of a light bearer. Unang-una, sa Ephesians 5 verse 10, and find out what pleases the Lord. Ang function pala natin is, number one, we have to seek to please the Lord. As light bearers, dapat pinapasaya natin ang ating Panginoon. Okay? Number two, sa verse 14, this is why it is said, wake up sleeper, rise from the dead, and Christ will shine on you. Ang function pala natin ay dapat tayo'y gising. Dapat we have to rise up and we have to shine as light bearers. Bawal yung tutulog-tulog, bawal yung tatamad daw. We should maintain that light in our lives. Pangatlo, we have to be wise. Dapat maging matalino tayong mga light bearers. Sabi sa verse 15, be very careful then how you live not as unwise but as wise okay dapat daw matalino tayo hindi tayo mangmang, -mang. kasi anak tayo ng ating Panginoong, panginoon dios and number four make the most of every opportunity sabi kasi sa verse 16 making the most of every opportunity because the days are evil we have to redeem the time okay Every opportunity no we should be light bearers. Hindi pwede tayong ang dala natin ay kadiliman. Ang dala dapat natin ay kaliwanagan. Huwag natin pong sayangin ang oras. Okay? Tayo magsisilbing ilaw sa madilim na mundong ito. Tutuloy po natin sa verse 17. Ito na po yung 5 uh, to 9 points natin about the function of a light bearer. Sige po, sa verse 17. Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Sabi, huwag ka daw maging mangmang. -mang. Okay? Huwag kang maging engot. But understand what the Lord's will is. So, number five, know and follow God's will. Dapat daw alamin natin at sundin natin ang kalooban ng Panginoon. Okay? To, to know, uh, to understand is to discern. Dapat daw sundin, alamin at sundin ang kalooban ng Diyos. Ano ba yung kalooban ng Diyos? That tayo ay magsilbing ilaw ng sanlibutan. Ikaw ba'y ilaw ng tahanan nyo? Ikaw bilang tatay, bilang nanay, bilang anak, nagsisilbing ilaw ba tayo? Paano natin malalaman ang kalooban ng Panginoon? Paano natin malalaman ang kagustuhan ng Panginoon? Of course, we have to meditate. Dapat itanong natin siya. Dapat saliksikin natin. Siyempre, kapag hindi mo alam, dapat alamin mo. Paano natin malalaman yan? Through His Word. We have to meditate on the Word of God. We have to to understand. We have to study the Word of God and we have to write it down and we have to put it into our hearts in our hearts importante po ang panalangin okay we should ask for knowledge if any one of you needs wisdom hindi mo alam kung anong gagawin mo we should ask God and He will generously give us wisdom without finding fault sabi sa James okay So, we need wisdom and understanding. Madalas kasi, uh, hindi natin alam kung anong gagawin natin. Lord, ano bang gagawin ko? We have to know and follow God's will so that we can continue to be light bearers. okay Bilang light bearers, Lord, ano bang gagawin ko? Kapag ako'y nasa eskwelahan, kapag ako'y nasa workplace, kapag ako'y nasa labas, alamin natin ang kalooban ng ating Panginoon. Again, ang kalooban ng Panginoon, ano ba yan? Everything that is good, okay? Goodness, righteousness, and truth. Ito kasi ito yung gusto ng Panginoon na maging bunga natin. Sabi sa Romans 12, verse 2, Do not conform to the patterns of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able and test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. Bilang light bearers, being being the light of the world, we have to know the will of God. At anong kalooban ng Panginoon? Ano yung will of God? It is good, pleasing, and perfect. Okay? Wisdom and good understanding is necessary to do the will of God accurately. Tama? Importante po yung kaalaman. Kasi kung hindi mo alam, anong gagawin mo? ba? Diba? Kung hindi mo alam ang gagawin mo, mapapahama ka lang. Okay. And we have to carefully follow the instructions of our Lord. Not following instruction or not knowing the instructions or without understanding it is it will lead us to disaster okay kung hindi ka marunong mag-drive nag-drive ka ano mangyayari Papahama ka okay kung hindi ka marunong uh, mag mag maniobra ng ng sasakyan di ba kung mababangga ka so importante pala yung knowledge importante pala yung skill importante pa lang nalalaman natin ang kalooban ng Panginoon at sinusunod natin ang ating Diyos. Alam niyo po, ang Bible po ay uh, dito po nakasulat ang basic instructions in life. Okay? Bilang bilang estudyante, uh, bilang sa instruction to para sa mag-asawa, instruction to sa pagtatrabaho, instruction sa sa relationship, instruction, in everything. Kompleto po ang Bible. At para ba tayo magsilbing ilaw to be the light bearer, we need to have that full knowledge and understanding of God's instruction. And we have to follow it. Okay? So ano ba yung kalooban ng Panginoon? One specific will of God for all of us is this. Sabi sa verse 18. Ito po, verse 18. Do not get drunk with wine, which will only ruin you. Instead, be filled with the Spirit. Sa Good News Bible translation po. Do not get drunk with wine, which will only ruin you. Okay? Instead, be filled with the Spirit. So, pang anin po na instruction ng Panginoon or function natin bilang light bearer is that we should be filled with the Holy Spirit. Ang Spirit, ang ang Holy Spirit, ito yung nag-fuel sa atin. Kung sa kandila, ito yung wax that fuels us or do sa lamp, it is the oil that fuels us. Siya yung electricity na nagbibigay ilaw sa ating mga tahanan. Okay? Sabi nga, sabi dito, wag daw tayong magpakalasing, wag daw tayong mapuspos ng alak which will only ruin us. Sa ibang uh, version sa NIV, debauchery. Ano po ito? Kasi kapag ikaw ay nalasing, di ba? It will cause rebellion. Okay? It will cause wastefulness. Sabi sa living uh, standard Version. Sa ISV ng International Standard Version, wild living, it will cause us wide, wild living. Sa American Standard Version, riot, it will cause riot. Di ba kapag mga lasing ang mga tao, nagkakaroon ng kaguluhan, may, may riot, ano? And immoral conduct or kaguluhan sa ating buhay. Okay? Ay, hindi naman ho ako uh, umiinom ano kaya nag-feel sa atin? Ano kaya nag, nag saan kaya tayo nalalasing? Yung iba kasi nalalasing sa pera, yung iba nalalasing sa fame, yung iba nalalasing sa kung anong bagay, no? Isipin na lang natin, no? Kapag lasing ang isang tao, ano nangyayari? 'Di diba, Kapag ikaw yung nagda-drive, sabi, don't drive when you drink. Okay? Don't drink when you drive. So, bakit ganoon? Kasi ang daming nadidisgrasya kapag sila ay umiinom at nalalasing. Hindi mo na kasi yung senses mo ay humihina and then kung ano-ano na -ano yung ginagawa, minsan napapaaway tayo, di ba? Napapaaway ka dahil sa ikaw ay lasing. Kita niyo yung mga lasing, di ba? Hindi tuwid ang takbo. Sabi ng Panginoon, instead of being drunk with wine, sabi, be filled with the spirit what fills you okay what fills you will be who you are kung ano yung pinuspos mo sa ipinasok mo sa sarili mo yun ang magiging ikaw don't fill yourself with darkness okay but be filled with light be filled with the holy spirit sabi ng panginoon what are you feeling yourself with what are you feeling your your mind or your heart is it lustful thoughts is it anger is it jealousy is it self pity is it hopelessness alam mo kapag ikaw ay napuspos ng ibang bagay okay ang tao diyan nakakalasing toli inya sabi ko sa inyo, ang pera, nakakalasing talaga yan. Okay? Nakakalasing ang pera. Bakit? Kapag ikaw ay napuspos ng pera, alam mo, uh, ang pwedeng mangyayari dyan, sasambahin na natin yung pera. And it will cause us to do things that are not pleasing to the Lord. Instead, be filled with the Holy Spirit. Kapag ikaw ay puspos ng banal na spirito, you will have that defense against sin against um sabi to, against rebellion against wastefulness against wild living ag against those things that will ruin you At ang maganda dito sabi be filled us holy spirit the holy spirit is always available it is unlimited Nandyan lang ang holy spirit pero bakit hindi natin ginagamit Ba't hindi tayo nagpapapuspos sa banal na spirito? Alam niyo kung bakit? Kasi hindi natin alam. Kulang sa kaalaman. Kaya sabi ng Panginoon, they have to be wise. Ay, huwag tayong maging mangmang. -mang. Marami sa atin, adik. Marahil adik sa TV, sa Netflix. Marahil adik sa Facebook. Maybe, yung iba, adik talaga sa, sa drugs. Adik sa alcohol. Pero, sabi dito, dapat daw maging adik tayo sa ating banal na spirito. Okay lang pong maging adik sa banal na spirito. Maging adik tayo kay Lord. Sa pagkat ad, kung adik tayo kay Lord, alam nyo, maganda ang magiging bunga na ito. Okay? The Holy Spirit will enable or will empower us to shine that light and will continue to be the light of this world. Alam nyo, kung ano yung ipinapasok natin parati, ito yung lalabas eh. And it will uh, somehow have an effect in our lives. Okay? Tandaan ko, nung kami ay nasa, nagtatrabaho po kami, wala kaming mainom, kundi puro buko lang. No? Umaga, inom kami ng buko, merienda, buko, eh, naubusan na kami ng tubig, ano? tapos lunch namin, inom ulit kami ng buko. Alam nyo, later on, naamoy ko yung sarili ko parang amoy buko na ako. Eh. Yung pawis ko parang amoy buko. Bakit? Kasi yun ang pinapasok natin. But if we are filled with the Holy Spirit, magre-reflect sa atin ang katangian ng Panginoon. Okay? As we are filled with the Holy Spirit, we will live a life of worship. Okay? Makita natin sa verse 19 ito speaking to one another with psalms, hymns, and songs from the Spirit. Sing and make music from your heart to the Lord. So as light bearers, we should live a life of worship. Ang buhay natin ay dapat nakaalay para sa ating Panginoon. Okay? Make every day a day of worship. Worship is where the presence of the Lord is. Okay? Worship is also where we gain strength. Alam niyo kapag akoy gusto kong mag-worship when I um, open the the music ano? YouTube makikinig ako ng mga worship song. Alam niyo itoy 'yung nagpapalakas sa akin eh. When I read the Bible, uh, lumalakas din ako. It's it's time of worship that will strengthen us. Kapag nanghihina na yung ilaw natin, kapag hindi na tayo medyo nag, nagbibigay ng liwanag, at parang nasa kadiliman na tayo, na parang kumukurap-kurap ka na, parang pundido ka na, ano, parang wala ka ng ilaw, nauupos ka na. Okay, let's go back to worship. The Lord inhabits the praises of His people. Sabi sa Luke 4, verse 8, Jesus answered, The scripture says, Worship the Lord your God and serve Him only. Worship the Lord your God and serve Him only. We should live a life of worship. Worship is also having a thankful heart. Hindi pwedeng kasama, hindi pwedeng mawawala ang worship sa pasasalamat. Sabi sa verse 20, Always giving thanks to God the Father for everything in the name of our Lord Jesus Christ. Always be thankful. Katulad ng binasa natin, Give thanks to the Lord for He is good. His love endures forever. Let's always be Thankful. Anyway, isa, ito yung isa sa medyo mahirap nating gawin. No? Kapag may problema tayo, do we have a reason to be thankful? Alam nyo, sabi, sabi sa 1 Thessalonians 5.18 Give thanks in all circumstances for this is God's will for you in Christ Jesus. Sabi dito, give thanks in all, sa lahat daw ng pagkakataon, in all circumstances, in good times, in bad times, okay? matumal man or, or masagana, sabi, magpasalamat daw tayo. Do you have a reason to thank God? Kahit may pandemic, magpapasalamat ka. Yes, in all circumstances. Alam niyo kung bakit? Kasi naniniwala ako na merong planong maganda si Lord in this pandemic merong magandang ginagawa alam nyo, na isang naisip kong magandang ginawa ng pandemic ang mga families ngayon magkakasama buo ang pamilya okay parati silang magkasama okay tinuruan din tayong mag worship kahit na uh, through digital platform okay kahit wala sa church so tuloy-tuloy so tinuturuan tayo ng Panginoon at pinapaalala sa atin ng Panginoon na siya lamang ang ating pag-asa. So natutunan nating manalangin. Natutunan nating umasa sa ating Panginoon. Yung mga dating hindi na nanalangin, ngayon lumalapit na sa Panginoon. Yung dating nawawala, ngayon nanunumbalik. So salamat sa Panginoon kasi nakapanumbalik tayo. Are there things that you need to be thankful sa ating Panginoon? Praise God, hanggang ngayon wala ka pa rin sakit. Okay? Hindi ka naapektuhan ng COVID. Pero kung nagkasakit ka man, you're listening, you are now watching. Praise God kasi gumaling ka. I I know many people, ano? Mga kaibigan natin from this church and from from our uh, from our friends na, na, na naapektuhan sila ng COVID-19. Pero praise God, magaling na sila ngayon. And praise God, hindi pa tayo naapektuhan at hindi tayo we claim na hindi tayo maapektuhan. So pasalamat tayo every day. Okay. Pasalamat tayo kasi medyo nagre-relax na ngayon. Eh. Medyo hindi masyadong stricto na ngayon. Okay. Meron ka ba naisip na pwedeng ipasalamat mo sa ating Panginoon? Mamaya po sa ating grouping, sa, sa discussion natin, tayo po'y magpasalamat sa ating Panginoon. And even, let's thank God in advance. So yung prayer natin, dapat, Lord, maraming salamat sa pagkat Matatapos na tong pandemic na to. Maraming salamat sa sapagkat bibigyan mo ko ng trabaho. 'Di ba? We have to thank God in advance even in these times of pandemic. And lastly, but not the least. And this is very important. Evidence as children of light or as uh, light bearers, okay? We have to live a life of submission. Since we are light bearers, okay? Again, 'yung pong mga uh, tandaan ko 'yung kapag may kasal, 'di ba, 'yung Bible bearer. Yeah, ang cute na mga bata no, dadala ng Bible. Ang trabaho lang nila ay sumunod sa kanilang nanay, sumunod doon sa ano at pumunta sa altar at ialay 'yung Bible. Just picture this, para tayong mga bata, we are light bearers. Okay? We are to offer that light we are to be to offer our bodies as a living sacrifice, di ba? As light to our God. Okay? So, sumusunod lang tayo sa utos ng ating ang mga bata, sumusunod sa utos ng ng magulang na bit ang Bible at pumunta sa altar. Ang trabaho din natin, bitbitin ang ilaw ng ating Panginoon as light bearers and we have to offer our lives to the Lord since we are the light bearers of this world kahit saan tayo pumunta kung saan tayo papuntahin ng Panginoon we should be the light of the world a life of submission is a life of obedience kamusta na ba ang iyong pagsunod sa ating Panginoon submission is an act of respect. Okay, ulitin ko po. Submission po is an act of respect. Therefore, we have to submit first to God. We have to submit to the authorities because these are God delegated authorities. Okay? We have to submit to our parents. We have to submit to our teachers, to have to submit to our leaders because we are the bearer of light and this is the fruit of light to be submissive. Ano po opposite ng submission? It is rebellion, pagsuway. Okay? And rebellion is a sin. Okay? If we don't submit to the delegated authorities, we are disrespecting God. Kapag po tayo sumusunod sa ating Panginoon, we are under His umbrella of protection. Okay. Kasi po parang ang ang we are being protected by the Lord through submission. Kapag sumunod tayo kay Lord, God will protect us. Pero once na lumayo ka doon sa hedge of protection ng Panginoon, ikaw ay mapapahamak. Parang parang 'di ba umbrella of protection. Kapag ikaw ay umalis doon sa, sa sa payong, mababasa ka. Yun ang picture ng submission. We just have to be under the hedge of protection of our God, for our Lord Jesus Christ. Parang ngayon, we had to submit to the protocol na binigay sa atin ng gobyerno. Ano po yung protocol? ba? Diba? Kailangan we have to wear mask, we have to wear this face shield, Diba? Hindi tayo papasukin sa mall or sa isang grocery kung wala tayong face shield at saka mask. This is protocol and that involves submission at saka yung social distancing. So, as light bearers, summarize ko lang po, ano, as light bearers, okay, we have to first seek to please the Lord. Pangalawa, we have to wake up, we have to arise and shine. Okay? We have to wake up. Magtrabaho tayo. We have to be wise. We have to make the most of every opportunity. Lahat ng pagkakataon, dapat ay magsilbing tagabit tayo. We should be light bearers. As light bearers, we have to know the instructions of God. We have to follow God's will. We have to know and follow God's will. And we have to be filled with the Holy Spirit as light bearers. Kasi ito yung mag-fuel sa atin, ang Holy Spirit, to be the light of this world. Light bearer is living a life of worship. A light bearer always have this thankful heart. We must always be thankful. At ang light bearer po is living a life of submission. Simple lang po ang trabaho ng life Light better bitbitin ang ilaw at maging ilaw Finally in Matthew chapter 5:16 So let your light shine before men that they may see your good works and may glorify your Father who is in the heavens Let your light shine before men Let your light shine Before your family. Diyan sa tahanan nyo. Let your sh light shine. Doon sa mga, sa offices nyo, sa businesses nyo. Wherever we go. Let your light shine before men. That they may see your good works, your good deeds. Dapat daw makita sa atin yung pagiging ilaw sa pamamagitan ng paggawa ng mabubuting bagay. At ang resulta nito, and may glorify your Father who is in the heavens. So ang end result pala nito, to be light bearers, we will glorify the Lord, our Father who is in the heavens. So bigyan po natin ng kaluwalatian ang ating Panginoon being the light bearers. Tayo pong lahat ay manalangin. Lord, salamat po sa iyong mensahe sa umagang ito. Maraming salamat sapagkat tinawag mo kaming children of light. Tinawag mo kaming mga anak mo. And Lord, it's a privilege. It's an honor. And it's also your will for us to bear that light to be fruitful, to bear fruit, and that fruit of light. Patawad, Panginoon, kung maraming beses, Panginoon, na kami ay nangihina at kami kumukurap-kurap, kami ay parang nang didilim at hindi na kami nagsisilbing ilaw. Especially in the times na kami po ay may problema, times na kami po ay uh, nasa hindi magandang circumstances. Minsan nag-iiba ang aming, uh, hindi na kami nagiging ilaw, kundi nagiging uh, kadiliman na kami. Nagdudulot kami ng kadiliman sa ibang tao at sa, uh, sa where we are. Pero salamat Panginoon that you want us to bear that light wherever we go. And now we invite you, the Holy Spirit, to fill us. Inihiling po namin ang yung bala na spirito na puspusing kami upang ang ilaw namin, Panginoon, ay lalong magningning, lalo kaming maging blessing ng iba pang tao. Maraming salamat po sa yung pagtsatsaga sa amin Maraming salamat sa iyong patience sa amin. At maraming salamat sapagkat babaguhin niyo po kami. At gagamitin niyo po ang bawat isa sa amin to be your light bearer. Salamat po sa, sa pribileyo na binigay niyo sa amin. Para tawagin mo kaming mga anak mo at maging ilaw ng sanlibutan. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Ngayon po ay dadako po tayo sa communion. Today is the first Sunday of uh, November. Usually we do this holy communion. So para saan po yung communion? Again, ang communion po is being united with our God. okay? to be united to be one within communion or community as one as a family we will do this because uh, we are one in the band of love. We are one as the light of the world. Okay. So, ang ang three things po. Ang sabi ng Panginoon, gawin niyo ito bilang pag-aalala sa akin. So, in connection we, being the light of the world, ano? Unang-una, we have to remember who God is. Sino ba ang Diyos? Okay? Sino ba si Kristo? He is the light of the world. Okay. He he's our creator. Siya yung siya yung uh, nagbibigay ng liwanag sa kadiliman. Okay? Pangalawa, we have to remember that we are the children of light. Remember who you are. Sino ka ba? We should not be living in darkness. We should not be in the dark. We should be living as children of light. Okay. Lastly, we have to remember that we should bear much fruit, fruit of the light, that we should be light bearers. So, this communion is about remembering. Okay. So, yanda po natin ang ating mga communion elements. Okay? Ang tinapay at ang juice po na simbolo, ang tinapay po ang simbolo ng kanyang katawan, katawan ni Yeso Kristo, at ang juice po or wine, whatever na gagamitin nyo, ay simbolo ng dugo ng ating Panginoong Yeso Kristo. Bago po tayo makilahok nitong Uh, ang na, na ito ay uh, pasalamatan po natin muli ang ating Panginoon. Panginoong Diyos, maraming salamat po sapagkat tinuring mo kaming iyong mga anak. At sinabi mo kami ay light bearers. Kami ay magsisilbing ilaw ng sanlibutan. Salamat po sapagkat ipinapaalala niyo po sa amin kung sino ka, aming Diyos kung sino po kami at kung ano ang pinagagawa niyo sa amin. At nawa Panginoon, magkaroon ng bisa ito sa aming buhay, sa aming spirito, sa aming kaluluwa, at sa aming katawan. Sa, sa pagkain po namin ng simbolong ito, kami nakikiisa sa iyo, O aming Diyos. Maraming salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay? Damputin po natin ang tinapay. ay okay. Again, ang tinapay po ay simbolo ng katawan ng ating Panginoong Heso Kristo. At ito'y simbolo din ng kanyang pagmamahal sa atin. Sapagkat tayo'y nasa kadiliman at kung tanggapin natin siya ngayon, tayo ay magkakaroon ng liwanag. Again this is a symbol that we are already the children of light, and as we partake, we are one with our Lord Jesus Christ to be the light of this world. sa first Corinthians eleven twenty three to twenty-four. For I received from the Lord what I also pass on to you, the Lord Jesus on the night he was betrayed, took the bread, and when he had given thanks, he broke it and said, This is my body which is for you. Do this in remembrance of me. Sabay-sabay po nating kainan ang simbolo ng katawan ng ating Panginoong Heso Kristo. Ang juice na ito ay simbolo ng dugo ng ating Panginoon. Sabi sa 1 Corinthians 11:25 to 26 In the same way, after supper, he took the cup, saying, This cup is the new covenant in my blood. Do this whenever you drink it in remembrance of me. For whenever you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until He comes. Sabay-sabay po natin inumin ang simbolo ng dugo ng ating Panginoong Yeso Kristo. tayo pong lahat ay manalangin muli. Maraming salamat po, Panginoon, sa iyong pag-ibig sa amin. Maraming salamat sapagkat binigay mo ang iyong buhay para sa amin. Maraming salamat sapagkat ang iyong dugo ang siyang naghugas sa aming mga kasalanan. At ngayon, Panginoon, since kami kaisa sa iyo, patuloy kaming magiging ilaw ng salibutan. We will continue to be light bearers. In Jesus name we pray. Amen. So patuloy po natin. Ipahayag ang ating Panginoong Heso Kristo na siya ang ilaw ng salibutan. We are the light bearers of our Lord Jesus Christ. Therefore, we should function as the light of the world. Okay? And we should bear that fruit. light God bless us all Amen